eto si Bato, to the rescue siyempre. Sa ating guling topic, mga kababayan, si Bato, to the rescue, siyempre. Eh, yan pa. Ano po? Eh, kahit na kahit na ayoko sabihin to, ah. Pang-bobo. Yung press conference ng BP, eh. eh, si Bato didepensa at didepensa pa din yan. Ano? O, eto, ano sabi? Sabi ni Bato de la Rosa, basta at least, no? Basta at least the vice president is truthful enough and honest enough to say something na nasa loob niya. Eh ang tanong, kailangan bang marinig namin 'yan? No? Eh baka naman pwedeng kayo-kayo na lang ang magkwentuhan about diyan. Hindi na kami makarinig ng mga morbid words. Hindi na kami makarinig ng mga karumaldumal na gagawin sa ating presidente. O, oh, di ba, Mac Journal? oh, watching well on duty. Mahuli ka dyan, ha? <laughs> di ba, hindi yun ang kailangan nating marinig. Ang kailangan po nating marinig, mga kababayan, saan na gastos yung mga pondo, yung mga budget. Yun po yung lagi sa akin tinatanong ni ano eh, ni Mark Francis Alcantara. Boss Mark, ano, sinabi na ba yung budget? Sabi ko kay Mark Francis Alcantara, wala pa, boss eh. Nagmaritest lang doon sa kanyang ano, doon sa kanyang press conference. Para kay Bato, at least hindi daw plastic. No? Truthful daw po at honest ang ating ano, vice presidente. Doon ba natin kay kailangan marinig at mapatunayan na honest ang vice presidente doon sa mga kanya uh, sa kanyang mga saloobin? o kailangan mapatunayan niya na honest siya at trut, at uh, truthful siya doon sa mga tungkol sa budget o na dapat sagutin po. Yun yung dapat sinasagot, Tobats. Ano? Hindi yung pang maritesan lang. Hindi siya plastic na tao. Ano gusto mo sabihin? Plastic ang pangulong Bongbong Marcos? O plastic, plastic si ano? Si Manang Aimee, yun ba yung mga gusto nyo sabihin? Diyos ko Bato. Alam nyo po? Pati po yung, pre, ah, yung press conference ng vice presidente, damay din po si Bato, damay din po si Bungo, damay din po. Pati yung, yung mga PDP laban, yung mga sila Philip Salvador, yung sila One Mig, ah, One Mig Bondoc ba? Jimmy Bondoc? Iba yung One Mig Bondoc eh. No? Iba yun. Ah, um damay din po yun. Napapatunayan lang po yung grupo nila, mga kababayan, eh ma mababa, mababaw, no? Pangmaritesan group lang, sabi ni Ma'am Trek Sevilla. Sana kaya lang nagdrama lang sa presscon paawa effect. Sabi ni Eileen, ganito oh, pareho kasi silang obob ni Sarah. Naku, kaya ganyan si Tobats. Pamilyang Duterte, anay ng lipunan, sabi ni Job, John John Capacete. O oh, ituloy natin ito. Hindi siya plastic na tao. Kilala natin yan. Na na tao yan. O, totoo naman. Di ba? Pangka. Kaya lang ho, lagi ko nga sinasabi sa inyo. No? Hindi yun yung ating uh, kailangang malaman. Hindi po yung mga pupugut, gusto kong pugutin, putulin ang, ake ang ulo ng presidente kasi hindi binigay yung relo. Akala ko musmus na bata, yung pala kadete na graduate, mm, kaya nang gumawa ng bata. Eh dahil po ang vice presidente, ayun, maingay, naawa daw siya doon sa kadet sa bata. Bata ang pagkakasabi. Alam mo, naawa ako doon sa bata kasi hindi niya binigay yung relo niya. Hmm. Napansin tuloy ng mga higher ups ng ano ng kasundaluhan natin. Naparusahan pa yung bata. Oh, dahil kay BP Sara Sana eh ano sana ah, hindi niya na pinalagpas 'yun Akala niya eh magiging kumbaga magiging ah, puntos nila 'yun oh yung bata pa ang napuruhan 'di ho ba Mga Yung bata pa yung napo yung napuruhan oh Sabi ni Victor Geret oh na napapano. Ay, Victor, parang napapanot ka na dyan sa picture mo, palitan mo yan. Baka sabihin mo, eh, um, ad hominem ang atako. Ano ba nagawa ng BBM mo? Pambansang ayuda? Wala nang nagawang proyekto? Umpisahan natin sa, sa Dabaw. Ano? Bago mag maumpis, bago mag yung mautog nila, ano ang meron? Patubig sa Dabaw? Ano ang meron? Ginawa yung kalsada sa Dabaw? Ano meron? Namahagi ng titulo sa Dabaw? Eh, dapat umaten si Baste doon. Ano? Dapat umaten si Baste doon. Eh hindi. Hurt po si Baste. Nasaktan si Baste. Bakit? Eh, biro mo, banat kami ng banat sa Pangulo. Tapos mismong dabaw pa yung umpisa na kasama sa proyekto ng Pangulo. O di ho ba? Eh bago ka mapanot diyan sa mga pinagsasabi mo, at least sinagot ko ha. <laughs> yung yung sinasabi mo, ano bang nagawa ng BBM mo? Pambansang ayuda. Mm. Nasagot ko ha. Kaya wag ka nang ano, mapapanot ka diyan. Lalong mauubusan ka ng buhok diyan. Kay isep. Oh, hindi yan yung political pogi, no? aya si bato. Yung papogi-pogi. Nakoy, tarat. Buti na lang napigilan ko milik ko. Kakampi mo si Bat si ano, Robin Padilla. Ito basta ta, basta mga kalbo tal hindi naman lahat ng kalbo, ano? Sabi niya hindi 'yon, hindi 'yan yung political pogi. O alam namin pogi si Robin Padilla. Yung papogi pogi, politika, pamumulitika. Pina pa rin ganito si Robin, o kakampi mo yun, oy. Bakit ganyan ang tono mo kay Robin Padilla? Kundi prangka ya na tao nanununtok nga yan eh. Oh. Pag nagalit eh. Yan pag magsasabi pa ng katotohanan lang sa niya. oh ha? To the rescue si Bato. Kahit na po hirap na hirap na po sila yung ibang mga DDS nga. 'Di ba? Ano sabi ng ibang mga DDS? Hmm. Tinotrol sila nung BP natin. Mabuhay ka BP Sara, sabi ng mga DDS. Kasi um pinaglaruan mo sila, tinroll mo sila. Akala nila eh maiisahan kanila. Ganun ang pagkakaintindi nila, mga kababayan, nakalimutan po nila na yung isang nagsasalita po, nagpatawag ng press conference para marinig po ng sambayan ng Pilipino, kumain ng dalawang oras, no? Sa ating mga oras at ang ikukwento po sa atin, ay tungkol po sa maritesan. Tungkol po sa pagpugot ng ulo, sa kulam, sa pagpapatapon sa West Philippine Sea. Kahit isa po doon sa mga kailangan niyang sagutin na mga issue sa kanya. Sa budget, sa mga safe house o confidential fund. Hindi po yata sagut doon sa dalawang oras na yon. Talambuhay ang naikwento pa-victim, sabi ni Ma'am Trexie Sabi ni Sir Rego Adventure, sa akin pagkakaalam, eh sila ang namigay ng ayuda. Kahit tegi na, binigyan ng ayuda noong lockdown, o, sabi ni Rego Adventure. Hayaan mo, sabi ni Helen Manuel, mag-search mag-isa si Victor uh, Geret. Mag-geret ka lang, ganyan. Asa na, nawala agad si Victor. Siguro hinanap, no? Ano kaya yung sinabi ni, ano? ni Mark Ramos. Pumasok ako doon sa vlog niya. Um, akala ko wala talagang nagawa si BBM. Ma-search nga. O yun. So malampak sa malapad na noo ni Victor yung mga nagawa ng ating Pangulo. ba? <laughs> ano ba naman ang alam um, nila sa proyekto ng pagtinayo? Eh, two months lang. Naku naman. Anong mindset siya? Sabi ni DM Bang, oh, truthful. So inaamin nila na yung tingin ng iba na parang may sayad si VP Sara, eh yun nga ang totoong pag-iisip niya. Correct. Ganun sila eh. Kasi talagang pipiliti nilang idepensa eh, no? Yung ginawang press conference na yun eh. Kaya kahit magpabalentong na sila, o, oh, para sa kanila, eh, pantotrol ng ating vice-presidente. Sa mga gusto daw gumipit sa politika sa ating vice-presidente. Akalain nyo po yun? Hyperbolic lang uh, hyperbolic statement lang daw boss sabi ng D, mga DBS sabi ni Splash Brother. Ibig sabihin ganun ang pakay ng vice presidente. Pinatawag tayo para sa dalawang oras na press conference, no? Eh hindi naman magpapapress conference yan kung hindi para sa mamamayang Pilipino. Tapos, marites lang ang maririnig natin. Eh, nonsense ang vice kung ganun. Pero mga bossing, tatapusin ko po, no? Itong vlog na ito, o itong live stream na ito, mga kababayan, tatapusin ko po ng ganito ang iiwanan ko. Sama sa sabi ni BP. Sama-sama na sila. Kampi-kampi na sila. Ako mag-isa na lang dito. Kaya ang lamesa ko ganito. Eh kung iniisip niyo po kung ano ang ibig ko sabihin doon o ang ano ang ibig sabihin ng vice presidente niyo doon, doon problema niyo na po yes. <laughs> dahil hanggang ngayon po, eh yan, ay eh tumatakbo pa din sa isip ko kung ano ibig sabihin ng vice presidente doon. Sam, Madam BP, sabi niya kay, ano, kay Lenny. Madam BP, sama, makinig ka. Sama-sama na po kayo dyan. Kampi-kampi na po kayo. Ako mag-isa na lang dito. Kaya ganito na lang po ang aking lamesa. Hanggang ngayon po, hirap na hirap po akong intindihin kung ano ang ibig sabihin ng vice presidente doon. Ako'y magpapaalam na po. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.